ang purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang Idol at ika'y kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Idol, isang magandang umaga sa inyong lahat. Sa oras na 11:35, magpakilala muna ako. Ako, si Tito Pongka. Oras na, Idol, para sa aking pinakamamahal na ka-riding in tandem. Walang iba, Pangulong Dagong. Salamat, Bong. Tinatawanan niyo ako. My God, I hate corruption. Natatawa lang ako, Pangulong Dagong, dahil sa kakaibang mga intriga sa iyo. Hanggang ngayon daw, bakit pinipigilan mo pa rin ang mga taong kinukwestiyon sa iyong kabinet? Kabinete. Ganito yan. Why now? Why now, pay later? And at the same time, I hope that the motive of it is not, personal interest. Baka kasi personalin nyo lang dahil malapit na yung, Eleksyon. Malapit na yung selection. Kasi magsiselect na naman, so selection. Kaya ako kung ano man yan, if natapos na, then may ano man yan, go ahead. Kasi again, I hate corruption. Kung saan sila pwede mag-chat. Tawag na po kayo o mag-text kayo ng inyong mga kakaibang sumbong 0939-706-2816 or tumawag kayo sa ating hotline. As in, mainit na telepono. 85-84-55-45 or tumawag kayo sa ating mobile phone 0916-897-5365. Natawa lang ako dito. Ang dami na daw nag-likes ito. Na-X na yung mga playboy. Okay, let's begin. Oras na para sa ating unang sumbong. Magandang umaga, Idol. What is your name? Good morning, Tito Bong. Pangulong Dagong. Bobsy in the house. Hey. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ulit. Yung Yung asawa ko. bakit? Paano Pangulo bagong unat lang yung buhok, ayaw na tumabi sa akin. Ano pong gagawin sa akin? Takot sa malawayan mo. Yung Pangulo? Masira ang medisina. Okay, next. Isa pang sumbong. Dito tayo sa ating mobile phone. Hi! Anong pangalan mo, Idol? Star X po. Anong pangalan mo? Pahina ng radyo, Mr. X. Mr. X. Dahan-dahanin lang natin ang volume ng ating radyo. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Ang Dagong, Yes. sumbong ko lang yung poster namin. Yung Poster. bakit? Yung pinakain kong itlog maalat, ayaw. Gustong itlog prito lang kainin. Takot siya na masira ang kanyang kidney. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Dito naman tayo sa ating Facebook Live. Kisha Gustilo. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang po sana ang kapatid ko. Bakit? Drums po kasi siya ng drums. Because he is the little drummer boy. Next. Dito tayo sa ating mobile phone. Pangulong Dagong. What is your name, Idol? Idol, magandang tanghali po. Anong anong pangalan mo? Jay po, Tito Bong, may kawayan. Jay. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Hello, Pangulo. Yes, Jay. Sumbong ko lang po itong tatlong magkakaibigan na Bakit? nagbabike. Bakit?
dito po sa harap namin. Traffic na kami, Pangulo. Nagkukwentuhan pa rin sila. Para na kami nakikipag-ibig. Kasi nagkwentuhan pa sila, Jay, na may nakita din sila na 3 bibi. Mataba, mapayat mga bibi. So hindi pa nila natapos yung kwentuhan nila. Okay? Okay po. Sige, Okay, next. Pangulo. Ingat. God bless sa inyo lahat. Ingat. I love you. Jay, I love you. Gusto mo ba ng allowance? Magkano, Bong? Magkano ba ang gusto mong allowance, Jay? 93.9. Tipid ako. Isumbong kay Pangulong Dagong. Magandang tanghali, Idol. Nasa linya sa ating telepono. What is your name? Dexter po ng Paranaque. Dexter. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, sumbong ko lang yung mga tropa ko. Nung nag-inuman, hindi ako niyaya. Nung nag-away-away, tinawag na nila ako. Dex, alam mo bakit, Dex? Hindi ko kasi nag-ambag ng pambili, Dex. Sa away, Dex, wala namang bayad, kaya inimbita ka na. Dex, magkano ba ang iyong ambag dapat? 93.9. Sandali, Dex o Dax? Dax. Okay, next. Ito, Bong. Kay Pangulong Dagong. Dito tayo sa ating Facebook Live. Mula naman ito kay Delmiro Amihan Jr. Isusumbong ko lang, Tito Bong at Pangulong Dagong, si Timothy Mauti Villaluz. Bakit? Lagi na lang kasi siyang nakikinig sa inyo. Sa kakatawa at kakatawa niya, nawawala na ang kanyang mga maga sa mata. Because, chinito. May mga chinito na konting smile lang, nawala na yung mata. Ganyan ang mga chinito. Pero ikaw, Bong, smile. Pag mag-smile si Bong, lalong bumibilog. Pandamay. Next. Isa bang Pangulong Dagong. sumbong dito tayo sa ating mobile phone. What is your name? Tonyo. Tonyo. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang yung bata ko, si Bakoy Este Bikoy. Wa pa na dakop, hangkot karon. Namakak na ikaw daw ang numero 1 na narco-politician. O dili daw tinuod na pobre ka sa Davao. Daghang ka raw kwarta. Alam mo, bakit? Alam mo, ang pangalan niya talaga? Pausa. Piki kasi siya kasi mali man ang sinabi niya, di ba? Ang term talaga niyan sa Bisaya, hindi bikoy. Ano? Pikoy. Di ba? Pag piki, pikoy. Pangulo, may utang pa naman sa akin yun. Si Bikoy? Hindi. Si Picoy. Ay. Di ba Perico man? Binabayaran. Ni Bikoy. Ni Bakoy. Ay. Salamat ingat ka dyan. Sige. Di ba Perico yan? Si Perico. Ricoy. Pikoy. Yung Pikoy, parot ba? Perico Pikoy ang term dyan sa parot. Pero may parot tayo na tumatawag sa ating landline phone. What is your name? Hello, Tito Bo. Ay, Pangulo. Sabi ko na nga, nangaparot. Nangaparot nagtinawag. Go! Isumbong kay Pangulong Dagong Bulandoy. Pangulo, Pikoy, go ahead. sumbong ko lang ulit itong ang lababo namin. Bakit? Ngayon sinusundot-sundot ko sa madulas. Ngayon, hindi pa rin natanggal yung bara. Madulas pa rin pag ginaganon ko pababa. Taas, baba, taas. Ano ba May dapat barado dito pa rin. Barado pa rin. Kaya pag sinusundot pababa, pag-akyat, madulas. Taas baba daw, Pangulo. Hindi, alam mo bakit yung inyong lababo ay constipated. Next. Kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong nasa linya sa ating mobile phone. Idol, what is your name? Hello? Pangulo, Idol. Pangalan? Alis Dayaon, Idol. Taga saan? Sa Kibangay, Lantapan, Bukidnon, Idol. Pero di, ngayon, saan ka ngayon?
Nasa bahay po namin sa Kibangay, Pangulo. Nasa Bukidnon na Nasa siya. Bukidnon ka ngayon? Ha? Sa Bukidnon po, Idol. Naman mi sa Manila. Makinig po kasi kami. Makinig na ang program niyo po. Sige, buti naman. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isusumbong ko lang po yung kapitbahay namin kasi po palagi niyang pinapalo yung baka niya po. Ihi nang ihi po yung baka niya, pinapalo pa rin niya po. Alam mo, I would suggest na gawin na lang niya yung, i-donate niya yung baka para gawin na lang milking cow. Ha? Gatasan ang baka, hindi pa ihiin. Okay? May inom ka ba, Bong? Ng gatas ng baka. Ng ihi? No. Thanks. Baka yung ihi siguro ni Dex. Pwede. Ay. Ay. Matamis-tamis yan, Bong. Yung gatas. Yung ihi. Yellow pa nga yan. Yung ihi? Hindi, yung gatas. Ay, panis na. Yung gatas. Yung ihi. Oy, Eto. may tao. May umiinom din to. ng ihi. Oo. Isa na eh. Good morning, Pangulong Dagong. Jesus, daan pa ko. Daan pa ko. Basta batanon na yung matamis-tamis na ihi, iniinom na to. Ay, go. Isumbong kay Pangulong Dagong. Nung pisa kasi ng bulan doon sa taas baba eh. Susumbong ko lang din yung aso ko. Bakit? Dalawang lalaki, dalawang babae. Ayaw ng lalaki umano sa babae. Gusto parehong lalaki sila mag-ano. Ano Ay. Alam na. Alam na. Welcome to the Federation. Oo, bigyan na allowance eh. Alam na yung aso mo medyo may something sa kanya. No? Hindi siya 50-50 Pangulo eh, no? Parang mana yata sa may-ari yan. Yun lang. Ay. Kaya ikaw Dagol, magbago ka na. Hindi, Dagol, mag-ingat ka. Lalaki ka pa naman. Baka tripan ka na ng aso mo. Wala namang problema. Pwede naman ako mag-volunteer sa buhay mo, Dagol. Gusto mo maging aso? Aw-aw ka nga. Alam mo yung itsura ni Tito Bongga dito, Dagol, parang gusto nang kumagat eh. Pero doon ako Pangulo sa Backstreet Boys. Ay. Backstreet Boys. Pakimpikin mo yung buhok eh. Nag-trending yung picture niya, siya na lang daw yung walang ex daw. Pero marami namang way yan. Siyempre. Salamat, ingat. Isumbong kay Ito. Pangulong Dagong. Dito tayo sa ating pinakamamahal na Facebook Live. Sumbong mula kay Nogales Justin Kyle. Isusumbong ko lang sana, Pangulong Dagong, ang kasama ko sa trabaho. Sa sobrang payat, yung anino niya may ubo na. Ipa-swab test na ang kanyang anino. Isa pang sumbong. Dito tayo sa ating mobile phone. What is your name? Hello. Yes. Pangalan. Po, may delivery po kayo. Si Ann po. Ann. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, susumbong ko lang yung sarili ko. Uy, bakit An? Pag may tinatahi ako, inaantok ako. Pag walang tahi, hindi ako inaantok. An, ganito yan. Pag gusto mo nang matulog, hawakan mo na yung karayo mo. Ha? At sinulid. Okay? Pag gusto mo nang matulog, para mas makatulog ka. Karamihan sa mga kilala ko, Pangulo. Kay Pangulong Salamat. Karamihan sa mga kilala ko, ginagamit nilang pantahi yan. Saan niya tinatahi? Doon sa masiselan. Hoy, Na bahagi ng iyong kamay. kaya pala. Bong, mag-orasyon na ta, baka matahi ka Ng karayom. ng sinulid. Oras na, idol, para sa ating mga pinakamamahal na porasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Para swertihin sa araw na ito,
Sabay-sabay bigkasin ang onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto, onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto. Alin Andre Lebron Kyrie, ang mga kasama niya sa Arms Corps Service Center, sina Kulo, Victor Ateros, William at Ma'am April, Casey Agustilo, Joey Cabrera at sa kanyang mga anak, si Edelmiro, Amihan, Casey, Tira, Dulce, Tira, Dulce, Aurelio, Jimboy, mga biyahe sa Smart Taxi, mga taxi driver, basta taxi driver, Sweet Lover, yan kadungog sa Kainta Rizal nga wak ka kadungog, natog ka, Francisco Torija, Rochelle, at si Edelmiro, si Ana Lahaw times 2, Goy Mondoran, ang dili gwapo, di rin oso. At Jiban Asnilo, Alcaraz Joey at Jonard from Manila Smart. May nag-message dito sa akin. Sino Si ba yan? John Magnayon. Gusto daw siyang manligaw sa akin dahil magaling daw siyang mag-skate-skate. At sa lahat na rin ng mga tropa niya, na mahal na daw ako na si Chris Clown. Wag lang akong sa clown pumatol, dito na lang ako kay John Magnayon. Pati na rin ang mga tropa ni Tan Idig, nag-apply sa puso ko. Si Pearl Torres, si Juditha Mahinay, pati na rin si Meg Aravegas, no? Si Gigi Valencia, Ronel Kenneth Che Alvarez, Lilian Parohinog, si Maricel Yabo at si Angelina Andaya, Andaya mo. Juvie Alon Magallanes, pati na rin si Ate Babes, si Stephanie Smith Cavile, si Jane Fran Lourdes Eleonora Tienza Albano, at si Imelda Pavillore. Ang mga taga Banawi dyan sa Quezon City, labi ng mga taga Negronica, si Kuya Jonathan Impa, Bobby, lalo na si Kuya Lito, si Andy, at si Danilo, Kokoy, labi na yun si Melvin Lucanias, ang pinakatirador sa Banawi, tirador na side mirror. Oras na, Pangulong Dagong, para sa ating pinakamamahal na last talk. Go ahead. Last talk mula kay Melvin. Melvin ng Banawi. Go ahead. Nangangagat o nangangalmot Nangangagat ako. ng jowa. Ayan ang gusto ko. Arrrr. Malaki o maliit Maliit. na mata. Okay lang. Ayoko ng malaki, maratag ni Tirag Tarsier. Pangulong Dagong, last talk. Yes. Matigas o malambot Malambot, siyempre. na kamao. Ay, kasi bagong pedicure, baka masira. Kaya pitik-pitik muna. Confirm. Ay. Pangulong Dagong, last talk, pula o itim Pula. na mata. Ay. Sore eyes kasi. Pangulong Dagong, last talk, Yes, go ahead. maga o malambot. Maga. Maga ang iyong ilong. Oo. Kita nyo naman, lalo na yung sa mga FPJ. Grabe yung FPJ na ginawa, talagang magang-maga. Original ba yung ilong mo, Paolo? At least original ito. Wala itong sinaksak sa loob. Kog mo rekargaan. Last but not the least, last talk, Pangulong Dagong. Sino ang pinakamagaling mag-skate? Ang DJ o ang skater? Magaling pa rin ang DJ.
Kasi yung jowa ng skater boy, ginawa man ng DJ. Na-discover. DJ Pasos kidook ko. Pero kung ikaw ay opinion mo ay DJ ang pinakamagaling mag-skate, ako may kakilala akong skater boy. Sino yan? Huwag mo nang alamin. Bakit? Baka malaman mo ang relasyon namin. Ay. Salamat, Bong. That ends our last talk. Daghan kayong salamat mga idol. Follow and like at mag-message kayo ng inyong mga suggested last talk sa aking pinakamamahal na Facebook page, DJ Tito Tongkang. Salamat mga igsoon. Ito po si Pangulong Dagong. Don't forget, mamayang hapon alas 4, The Noise ni Idol. And then 8 a.m. in the morning. So we're having some technical difficulties kanina kaya hindi na natapos yung ano. But yung nanalo si Bessie, matik na yun. Ha? Bessie, panalo ka na ha. Huwag ka nang magtawag kasi ay God, I hate corruption. Anyway, maraming salamat sa pakikinig kay Doc Rems Uy, mga taga Santon Plus Coffee Mix at Santon Plus Herbal Capsule. Mabuhay po kayo dyan. Sa head office natin, ating mga sales department, marketing department, mag-ingat po kayo. No? Lahat po tayo mag-ingat because of the still in the pandemic. Andito rin kami po para ilahad pa rin kung anong pwedeng gawain namin para mapasaya po kayo. Upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo, check your oras, 11:57 na. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang